tayo. Kaway kayo kaway. Wala naman na yan ay. Kaway ka. Okay, for today's vlog mga katoto, pupunta po tayo ng Sky Plaza at Maranong Falls sa Natividad, Pangasinan. Pero unahin muna natin puntahan ang Sky Plaza. Let's go! What's up mga katoto? Okay mga katoto, nag-stop over muna kami dito sa San Nicolas, Pangasinan para kumain ng mais. Andito na po tayo sa Natividad mga katoto. Barangay Bachelor West, Barangay Bachelor East, Natividad Tourist Spots. Ano mo, baby? Buksan mo, baby. Dito muna tayo sa registration area, 20 pesos lang per person. Iakit mo daw ba yung sasakyan? Okay, ito yung mga bawal dalhin mga katoto. Paki-take note na lang para wala kayong maging problema sa pagpunta nyo dito. Ayun, nakarating na nga kami mga katoto. Okay, at ito na nga yung entrance mga katoto at mayroong statue ng tigre. Grabe, entrance pa lang ito mga katoto. Mapapabuntong hininga ka talaga. Let's go! Yan. Mga katoto, nakakapagod maglakad dito. Picture. Arch of Love. Pasok na tayo dito mga katoto. Parang walang katapusang hagdan mga katoto. Okay, meron ding pahingahan dito mga katoto. Mga katoto, ang hirap maglakad. Magti 3,000 steps na kami. Mga katoto, maglakad. Kapag nakarating ka na dito sa Grotto of the Virgin Mary, ibig sabihin naka 287 steps ka na mga katoto. Ipapanggap lang akong pagod, hindi talaga ako napapagod eh. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Okay, mga kasama natin mga katoto, si Brian, Lawrence Mark, tambay mo na, Charles, Pauline, at Jennifer. Bago ang mababang hagdan. Toto, wala ko sa katotohanan. Bawasan tayo ng dalawa, nagpahinga sila. Hindi na lang tayo. Sa wakas, nakarating din. Pagod mga katoto. Yes! Okay, kunting kaalaman sa Sky Plaza, Natividad, Pangasinan mga katoto. Basa-basa din pag may time. pa ng 5. Balang araw magiging sikat tayo. Magiging Hollywood! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Oh, 5 pa yun ah! Ayun yung
Think there's something blowing in the wind tonight. I feel the goosebumps on my body come alive. Skin on my skin. Oh God, don't know where you end, I start. If this is a dream, don't wake me up. Before you stop, before the curtains. Okay, after natin pumunta ng Sky Plaza Natividad, diretso na tayo ng Maranon Falls. Let's go! Kaway-kaway! Kaya nga sa'yo. Okay, paalala lang mga katoto, huwag niyong iwawala yung resibong binigay sa inyo sa registration area kasi hahanapin nila yon, kukunin nila dito. Kaway daw. Kaway. Yan. Very good. Yung nasabi ni Madam Pilin, kailangan kumakaway. Bangin. Bangin na bangin. Ayan na mga katoto. Malapit na akong mabatukan. Uy. Palitaksay. Aray ko po kamugulo. Naka-vlog yan. Parang ang zero. Minok! Parang lumakas ka agad ah. Ay. 10 to 15 minutes maglalakad. Masyadong matarik yung mga daanan mga katoto, kaya mag-ingat kayo dito pag pupunta kayo sa Maranon Falls sa Natividad, Pangasinan. Ay, nakarating din sa wakas. Mga katoto, maganda dito sa Maranon, punta kayo. Alam mo saan? Wala na, tinis na. Hindi, nakawala pa. Mga katoto, baka naman pa-follow at pa-like ng Facebook page ko. At mag-subscribe na rin kayo sa YouTube channel ko na King Jureng. Maraming salamat! Think there's something blowing in the wind tonight. I feel the goosebumps on my body come alive. Skin on my skin. Oh God, don't know where you end, I start. If this is a dream, don't wake me up. Before you stop, before the curtains close, can I just ask you if you wanna take me home? 'Cause I'm awake and need something to hold. Can I just ask you if you wanna take me home? Take me home. Take me home.
ask you if you wanna take me home? 'Cause I'm awake and need something to hold. Can I just ask you if you wanna take me home?